Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Hi guys, it's me Cyril at nagkita-kita na naman tayo ulit for today's video. Bubuksan lang natin yung gear na kinuha ko kay Lazada. Ito, syempre pag mag-ride tayo, gamit sa sale, safety tayo. Kumuha na tayo ng mga safety gear natin. Ayan. Unahin natin itong malaki. Ito, ayan. Ayan. Ito, sila. Palalala. So, tara, buksan na natin. Actually, matagal na to. Hindi ko lang maasikaso kasi may mga inaasikaso ako yun. Yung tungkol nga sa license. Naasikaso ko siya. Pero ngayon, okay na. May time na ako para buksan siya. Siyempre, share ko rin sa inyo. Order ako ng knee pad. Siyempre, baguhan lang tayo sa kalye, di ba? Pag mamaneho. Kailangan natin maging safety sa lahat ng oras. Siyempre, may mga hindi inaasahang ano eh. Semplang, di ba? Siyempre, hindi naman tayo ganun kagaling pa magmotor. Kailangan natin ng safety gear. Ang ganda ng lagayan, no? Di ba? Nakalimutan ko tatak nito. Ito, Pro X pala yung in-order ko. At eto na siya. Actually, maganda siya pala, oh. Tingnan nyo, guys. Bali, isang set pala siya. Ang galing. Ayan. So, meron tayong knee pad. Knee pad, ayan. Makapal pala siya. Makapal, oh. Ayan. Makapal. Tingin ko kahit paano mapoprotectionan tayo nito. Ayan, knee pad. Yung elbow, ito. Ayan, ito sa elbow. Di ba ang ganda? Ito ko nga. Kaya napawis ako eh. Test natin. Test pa rin natin. Ito ganito yan eh. O diba? Ayun, meron na tayo elbow. Ganda siya oh. Laki. Ayan. So ito yung muna natin in order. Ayan, may protective gear na tayo. Siyempre baguhan lang tayo sa pagmumotor. Lalo na medyo long ride to. Simula dito sa Cavite hanggang Manila. Lagyan muna natin dito. Then isunod natin ito. Itong maliit. Yan siya, napapawisan ako kasi medyo mainit ngayon. Ayan na. Good morning. Yes. So, shield naman siya. Naka-shield. Okay si seller. Tingnan ko kung makikita ko yung link. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. Sa description. Basta yung link dito sa description. Dito. Tingnan ko kung may ilalagay ko. Gising na si Ate Alodia at si Ate Lexi. Sinolo ko lang yung vlog pero syempre di ba, alam niyo naman, madalas ko silang kasama. Ayun, ito yung ating mount. Actually pula ang in-order ko. Pero orange ang dumating sa akin. Pero okay lang din. Pero mas maganda kung pula para match. Ayan. So ito yung ilalagay doon sa helmet na nakaganon. So meron na ako din para dito eh. Akala ko kompleto siya na ilalagay. So ayun. May kulang pa ako. Ikaw maglalagay ng hindi pa mo. Nilagay ko na. Anas ko na. Wow. Doon yan, di ba? So magagamit ko na to. Gagamitin na natin siya. Lalabas ko na rin yung spare ko. Hindi ka ba nalilito sa dalawang gabi? Hmm.
sukat kasi yun. O, ba't maligit mo? Ganito siya. Ba't hindi ka lang makatayo? Ay! So, ganito siya guys, pag nakalagay sa ating helmet. Ayan. Hindi ko lang sure kung tama yung pagkakalagay ko pa dito sa ilalim, pero pag-aaralan ko pa. Ayan, ito. Ayan. Ito ang ating N93 Swank helmet. At syempre, ito pinakalas. Alam niyo na kung ano yung kulang, di ba, sa gear natin. Nakikita niyo. Watch niyo yung ano natin, magiging motovlog natin, di ba? Mag-ikot tayo. Ito ang isa. So, ang ganda ng lagayan niya. Moko to ang tatak nito. Moko to. So, medium size ang hands ko eh. Tapos, ang ganda ng lagayan, no? Di ba? Sa seller nito, ang galing mo ah. Ang ganda ng gloves nyo. So, magja-jacket na lang ako. May nakita kasi ako na hanggang dito eh, na gloves eh. Pero okay na to. At maganda siya kasi makapal. Matigas. Matigas siya. Hindi naman ganun kakapal, pero matigas. Kasi may nakita ko yung talagang makapal nito. So, may protection na rin tayo kahit paano. Ayan. Test natin kung sakto sa kamay yung sukat na binigay sa akin. Kasi tinanong niya ako sa sukat ng kamay ko eh. Ayun, ang galing ni seller. Nakuha niya. Saktong sukat ng kamay ko. Ayan. Ang maganda daw dito, eto, mahahawakan mo yung phone. Actually, makakapag, ano ka pa ng mobile phone mo. Kapag text ka pa. Ayan. Kasi, kita yung by balot at may rubber yung tatlo. Pero itong dalawa, makikita niyo naman. Ayan. So, okay na. Kompleto na tayo ng gear. Para sa pagmumotor natin. Siyempre, safety first muna tayo, di ba? Number 1 yan. Siyempre, kabago-bago lang. Pinaghirapan ko yung license ko. Tapos, mahuhuli lang ako ng ganun-ganun. Nakakatakot naman. Hindi naman. Kailangan lang ingat lang daw. Ingat. Ingat. Yung sumunod lang sa mga batas trapiko. Ayan. Kompleto na tayo. Ito na. Ganda ng gloves ko. Ayan. Paano ba? Ganyan ba? Oo, di ba? Ang ganda, sakto siya. So, siguro ito, pag masemplang ka, pwede mong maganyan or maganon mo. Tapos, okay, maganon ka. May rubber na protective ka dito. Ayan, balot na balot ang kamay ko. Ang ganda, tsaka hindi siya madulas. Moko to yung tatak na to. Moko to! Moko to. Kaya naman, no? Kailangan ko yung vest eh. Moko to eh. Parang jacket. Ayan. So, moko tong tatak. Okay kayo. Sa tatlong in-order ko, ikaw yung maganda yung pagkakabalot. Siyempre, maganda yung lagayan. Pero siyempre, maganda rin tong Pro X. Mag-gear natin. Maganda rin. So, ayan. Shinare ko lang sa inyo yung kinuha kong gear. Protective gear natin sa pagdadrive ng motor. Siyempre, ayoko magpakasigurado dahil hindi naman ako magaling magmotor. Baguhan lang din ako sa pagmumotor. So, ayun. Kung sakaling nagustuhan nyo guys, yung video na to, huwag nyo akong kalimutan bigyan ng thumbs up. Siyempre, mag-subscribe na rin kayo para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Siyempre, huwag nyo kalimutan i-hit yung notification bell. Ayun, para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Parang mali, no? Paulit-ulit. Okay. So, yun guys, kung sakaling nagustuhan nyo yung video ko, huwag nyo akong kalimutan i-subscribe. Then, bigyan nyo na rin ako ng thumbs up. Huwag nyo na rin kalimutan i-hit yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Watch out po kayo. Siyempre, i-share nyo na rin. Ayan, sabi ni Ate Rodia, i-share nyo na rin kasi kagigising lang nila. Nakiga si Ate Lexi, nakita nyo naman. Ang ating motovlog, parating na tayo. Kompletuhin din natin yung gear natin doon. So, maghahanap tayo ng gear para sa pag-motovlog. So, ayun, konti lang naman ang gagamitin natin doon eh. Kasi yung mount natin kulang. Okay na yan. So, mobile phone, okay naman. Magagamit naman natin yan sa pag-motovlog dahil may clip naman tayo dyan. So, ayan guys. Maraming salamat sa oras ninyo. Ayan, bye. Okay, diba? I'm on vacation.
Gano'n ba yun? Ang ganda ng kulay niya, di bagay siya kasi. Oo, bagay siya. Yung mount lang natin yung ano, pero okay na. So, ito. Dati yung ano yung parang nasa taas. Ano para nasa taas? Ibaliktad mo. Ayun, nasa taas. Yan, nagsakto siya sa dito mo. Oo, may sukat kasi ito eh. So, medium pala ako. Isa ako medium build. Lit kasi ng mga daliri, no? Ano to? Ganito ka. Oh, Ganito mo. Yan, 2. 2. Ganyan. Ayun! Nagawa ko din! Ganun lang pala. Excuse me.